ang ano ito, yan, attendance nyo, yung mga perma nyo, i-attach yan dito. So, plus, yung meeting nyo, picture nyo, i-attach nyo dito. And then, kailangan naka-formal dress kayo as parang mga business, ano talaga, naka-blazer. Picture yan, doon kayo sa barangay hall na nakita ang barangay Kapalayan. Okay? So, mag-picture kayo, group picture nyo, i-attach nyo dito. Tapos, asan ang inyong gagawing kabuhayan? Magpipicture din kayo doon sa Palayan kasi ang sabi ko, ang inyo dito ay Palayan. Kaya, kausapin natin ang lahat na may-ari ng may palay, kayo ang mamimili. So, kayo na dyan ang kausap. Bayran na, kamura sa mo, inyuhan na negosyo. No? Bayran. Tanan bayran na. Human kamo niya matiman og isa, no? So ang income man na 80 ang 20 rekwaon, no? Kung pananglit kailangan mayroon kayong i-register. Sir, ako kay chairman man ako sa kooperatiba basta ko. Pwede sa kami magkuan sa izo hangin kibali na namo para sa kibali. Pero sa bagay, kami na doon ato nang storyahan. Hindi ako kibali ko perfect na mag-adto. O saragid, ang kanang yuta nga walay dokumento. Ganahan mo. Kore doon kumpletuhon ta nang dokumento. Para nga dito mo mosunod sa iyo na dito sa YouTube kana natanggit. Lisod kada barangay niya magsulti ko. Siya sakit na kayo. Sakit na po diri. So, i-play nyo ang YouTube na dito tanan niya nga itong mga activity na nakagaya sa inyo. Karon nag-meeting ta, makita na ninyo mga naong sa YouTube. Kasi lahat ng ano namin. Kani karon ako ni upload ro sa YouTube. No? So, pwede ka mo niya. Inyong ikuha na i-subscribe, like and share lang. So, share nyo para yung lahat na nakakonect sa inyo, makabalo sila. Yes. So, like and share lang. Like and share. So, ganyan. Tapos, by October, April 30, naka-schedule dito sa barangay, clean up drive. So, mag-ano natin sa anong response ng kapitan. Di naman kami makabalik. Gusto naman makabalik lang karon. Busy talaga. Ano lang po sa GOI na group chat. Kung Dili, mag-create ka ng group chat ninyo, inyo mi-add. I-join mo kami. Kasi, so, kamo jud ang hindi admin. pwede ka dun sa chat ng general. Dahil ang communication doon, hindi yun na, yun na yun. Sa YouTube na kami nag-ano ng update. So wala kayong update na makukuha sa GC. Kasi lahat na sa YouTube na. Sa YouTube Kaya, na lahat? Yung GC, pag minsan hindi namin makontak sa GC kami nag-message. Kaso wala naman nag-response, so useless. Kaya hindi kami talaga nag-ano sa GC. Kaya direct ka na, magbuo ka ng GC nyo dito lahat, i-join mo lang kami. I-join nyo lang kami. Kasi si Mama hindi na rin yung makausap dyan. Kaya ibinigay na nga sa amin. Kami na ang makausap nyo. So pagka pumunta kami ng barangay, kami na yun. Maliban na po, si Mama magpapatawag lahat, pupunta tayo. Ano niya? Pero pag lagi sa barangay na kayo nasasabi sila. mga official Yes! happy na member. Member kaya gani. Ang member, mukuha sa kag 200 pataas member. Okay, 200 ka tao. 200 ka tao pataas. Okay. Sino yung absent ka ron dyan? Sino yung absent dyan? Tingnan mo, sino yung absent dyan? Pwede mong palitan. Kung ikaw yung nakakarinig, ang galing nyo dyan. Kasi ganun kami ngayon. Dahil kung sino yung nakakarinig, nakakakita, at yung nakalagay dyan na hindi nakakakita ay papalitan. Papalitan lang. Pati mga member. Kasi hindi dapat pwede to. Ngayon, nandito ka, nagiging... Ito member, mag-member. Oh, number 1 class member, no. Basig na yung mga officer ani mo back out. So ika ipul eh. Wala sa chart. Sino ang active sa hindi active ng officer? Yung hindi active, pwede mo palitan. Tika nga, at tinatanong kita, sino ang active sa hindi active ng officer? Ilagay mo. Kasi nagtatanggal tayo ngayon. At yun ang totoo ha. Nagtatanggal tayo sa hindi active. Ngayon, may member ka na active, yun ang ilalagay mo. Yun lang talaga. Wala. Kung pakinggan niya kami, video mo yan.